9:24 na. Punta na kaming Manila for the flight. Moments later. So yun guys, nandito tayo ngayon sa Mega Shell. Hindi ko alam kung saan to. Pero dito tayo ngayon. Basta ay stopover lang sandal. Kasi naiihi sila. So, ating update lang. Balik tayo mamaya. More moments later. Oh, cheesy. Natin. Walang spicy guys. Cheetos. Later that same evening. Pasok na kami sa airport. Ayun guys, papasok namin airport. Ticket 1 I got to go. Kami nakapag-immigration na. Baybayad ka talaga sa mga Airport. So yun guys, pasok na kami. Tada! Ito na kami ng Thailand ng 6:03 pa lang. Opo. So yun guys, nakapasok na kami. Punta na kami ng gate ng Thailand. Yan. Nahanap namin ng gate. So yun guys, nakita ko si Lloyd Cadena. Let's show. Wait na. Oops. Hi! Just then. So yun guys, kakababa lang namin sa airport. Nandito na kami sa Thailand. More moments later. Just then. Hey guys, so kakagising lang namin 5:40 na dito ng hapon. Bali 6:40 na ng hapon sa Pinas. Sobrang haba ng tulog ko. Sakit ng ulo ko. Nagluluto na silang dinner. Grabe, sakit ng ulo. So yun guys, siguro ingat talaga dito. Dito ako natatapusin yung vlog ko. So medyo magagabi na. Magsa 7 na dito, pero medyo maliwanag pa. Maliwanag po. Pero yun nga, tatapusin ko na yung vlog ko dito dahil wala naman na siguro akong pupuntahan. So guys, paalam, like, comment, and subscribe. Peace!